kung akala nating patapon na, laking pakipakinabang din pala ang dala nito. Kumuha lamang ako ng pinaka-lemon at yung star anise po. At dito nga po sa pinaka-lemon natin, yung pinaka-bawat dulo nito ang kunin natin. Dito nga po sa pinaka-lemon natin, kukunin lang natin yung pinaka-balat nito. Kinadkad ko na rin po ito direkta para na rin mas madami tignan. Sobrang bango rin talaga ang aroma nito dahil na rin sa citrus. Salasan dun sa pinakabalat ng lemon, tinatapon natin pero kakaiba rin tong gagawin natin na makakatulong, lalo na rin yung aromang kakaiba rin po. Katapos ko nga po itong kadkadin na parang keso nga ang datingan ng pinakabalat ng lemon, kumuha ako ng tissue o kahit po yung wipes ay pwede natin paglagyan at gamitin. At dito nga sa akin, wipes po na tuyo, dinirekta kong inilagay yung star anise kasama nung pinakabalat ng lemon po natin. At heto nga po ay nakadepende pa rin sa dami ng ating kakailanganin ang aking paglalagay, yung tamang-tama lang po. Pagkatapos yung pinaka-star anise, direkta lang din natin ipatong doon mismo sa pinakabalat ng kinadkad nating lemon. Pagkatapos, ibalot nga natin to, idirekta natin talian. Kahit pa yung pinagtalian ng pinakamas natin ay pwedeng-pwede na rin po yung panali, iikot lamang ito at ibuhol. At heto na nga po ang aking ginawa, dalawa nga po ang aking gagawin. Dito pa nga lang po sa pinakaamoy niya, lumalabas na rin yung aroma kasama nung star anise at yung pinaka-lemon, sobrang bango ng aroma nito. Pagkatapos ko nga pong gumawa ng 2 pirasong tinali ko, tinansya ko rin sa dami. Heto nga po ang pwede natin ilagay kung saan parte sa loob ng bahay. Heto nga po ang isa, ilalagay ko sa loob ng pinaka-rep namin. Sobrang iba rin talaga ang refreshing, lalo na rin pag nasa malamig siya dahil mas kumakalat yung pinaka-aroma nito. Kesa naman masayang ang mga patapon na balat ng lemon, abay gawin nyo rin tong pabango, lalo na rin sa loob ng inyong mga rep. At pwedeng-pwede rin to ilagay sa loob ng mismong cabinet natin na makakatulong makaalis, lalo na rin sa pinakakulob amoy nito. Thanks for watching guys! Bye!